May oras, labot ka mapangan. At yuta mo kaya itong karay mo ulagang Tagalugan video series tamo, linya din yung kadinalan. At kaya biya kaya ngayon in minye inspirasyon ka na ako nung bakit gawa ko rin yung video rin at ito na yung video i-video lang rin sa tamang gawin kung natin kasi makilala kayo pati kayo pang pinibalo iba yung pangilinan niya pag-upisan tali muna intindihan ko sinabi na kababanggit makasakit luba na so yung babanggit wala mo masyadong manayo na kapampangan ingisipan ko Manyang petla. Iba checking ang manong sa petla. Ako okay, itutuki libingan mas manuya ng kapampangan kayong ko Kutkutan. kasi pag tayo teman niyo kapilan ng libing Makipaglibing ko. dan yang bagay makipagmupo. yapin tutuki pakiusap Pagisabing mayo. O kaya pagisabi. tutuki di kaya na kan minsan na sasabihan din na siling gamot na Paminom ka mo na. medyo nakapangilabot ko dyan mas manuya ng kapampangan Ikatama ang baruta naman. Panulo ito. Panulo. yan Gamot. yung tutuki maglingkod Kailangan na rin politika ini. Sumuyo. Sumuyo ko po kaya kayo. Sumuyo, nyaman. Okay, yung tutuki, ini dapat simplihan dia kaya katamang kapampangan. Sasabihin dia, kaya katamang kababayan na isipan mo, medyo kimo yung bagay. Kimo yan talaga. Kasi bayan, iba checking Tagalog eh. Kikapampangan, kabalen. Iba checking amanong, balen. Okay, at yung tawlin dili, tumulong. Bisa kung tumulong ka. Ano ito? Kapalo din na, no? Akalin mo nyo na yung wariing saw, bisa kung sumaw. O, dito na mo. At panay mo sa kanya kaya katamang video, nung kapampangan tamo, may pangapampangan tamo. Lalo na nung titang sarili tang lugar at ikasabi tamo, kalupatay ka pang pangan. Yan, ito ka rin. Di kaya tamang kapampangan na pengari. Sana rin kaya yung kapampangan nyo lang. Pasuswan talang pasibayan kung kaya tamang aman mo siswan. Ito mo po. Dakal po salamat. Dakal salamat kung kaya tayo supportan. May tamangan. Luwit tamo.